contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:40 p.m. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po. Good evening po. Magandang gabi, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Call me Gracie po. Gracie, ilang taon na po kayo? 34 years old. 34. Sang lupalop po kayo galing? OFW po ako. Nasa Hong Kong po ako ngayon. OFW. Alright, nasa Hong Kong. Si Gracie. Alright, ma'am, di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito ha. Gracie, 34 from Hong Kong. Ano ang top secret mo? Nagdadalawang isip ako para sa status namin ng ex ko dahil rin sa mga anak ko. Nagdadalawang isip ka sa status ninyo ng ex mo dahil sa mga anak mo. Pwede mo ba kaming kwentuhan? Linawan mo o linawin mo sa amin kung kaninong mga bata o kaninong mga anak. Itong anak mo, anak nyo ba to ng ex mo? Go ahead. Bali, ano po ako, bali single parent po ako. May anak po ako na 2 mula sa ex-husband ko po. Pero may partner po ako na yun, kahihiwalay lang rin naman po namin. Pero I am not really sure pa po sa status namin kasi yung nag-hold on po is yung anak kong napalapit na rin sa kanya, sa ex ko. Parang ganun po. Gaano kayo katagal nitong ex mo na ito? Almost 4 years po, bali. Then 3 years kaming nag-live-in. Mm-hmm. And ilang taon na itong mga anak mo? Ang anak ko po, panganay, 7 years old. Mm-hmm. And yung bunso is 6 years old. So basically, itong ex mo na ito, nakasama ang mga anak mo nung mga 3 years old sila. Tama ba? Yung ano lang po, yung bunso ko po talaga. Kasi yung panganay ko po, parang laking lola. Mm-hmm. Actually po, mula nung umalis nga ako dyan sa Pinas, hindi po talaga yan natutulog sa akin yung anak kong babae. Mm-hmm. Kasi makilola lang talaga siya. Mm-hmm. So nung nag-live-in kami ng ex ko, ang anak kong lalaki yung kasama, mula 2 years old po siya. Mm-hmm. At oo, siya na yung kasama at parang kinalakihan niya ng partner ko. Mm-hmm. So para bang kinikilala na tatay nung bunso mong anak, itong lalaking to? Yung ex-partner ko po is lesbian po. Oh.
Etong ex-partner mo ay lesbian. Yes po. Pwede mo bang i-describe sa amin kung anong itsura nitong ex-partner mo na ito nang sa gayon magkaroon kami ng imahe sa mga utak namin? Hindi ko po ma-explain pero ano po, hindi naman siya maganda, hindi rin pangit. Ay, hindi, ano po, sino nga ba? Yung mga medyo mga morena na artist style, parang may nafi-figure out ako pero hindi ko po maano kung ano yung pangalan. Morenang artista, ganon yung peg niya. Parang medyo, parang ganun po. Lobby po. Ayan. Ano ba siya? Hindi Nagdadamit lalaki o sakto lang, babae? Yes po. Sa, mataas pa rin po yung buhok. Hindi siya nagpapa-haircut, nagpapa-boycut. Pero ano po, hindi siya as in bihis lalaki. Minsan nga parang mas ano pa siya magbihis sa akin eh. Saktuhan lang. Hindi siya yung out na out bilang tomboy. Out rin po. Kilala po siya. I-send ko na lang po kaya yung picture niya. Sige, para kami yung mag-describe dito. Sige, send mo dito sa Viber namin para makita namin kung ano yung description na pwede naming sabihin dito sa partner mo. Nang sa gayon magkaroon din ng idea yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Okay, so itong Okay. ex-partner mo na ito, paano ka naman nahulog sa kanya? Siyempre galing ka doon sa tatay ng mga anak mo, no? Lalaki, tapos biglang naging tomboy ang naging karelasyon mo. Paano nagkaroon ng ganong klaseng shift doon sa pagdedesisyon mo? Pero bago po dyan, yun po kasing ex-husband ko. Parang ikinasal lang kami na wala talagang totally love. Kasi po, sa dati kong pinagtatrabahuan, nabuntis po kasi ako. So sa dati kong pinagtatrabahuan, matatanggal ako kapag hindi ako naikasal doon. So that time po, wala po talaga akong choice kasi walang trabaho. Breadwinner ako, walang trabaho naman si Papa, walang disabled pa si Mama. Tapos yung kapatid ko, wala rin. So ang iniisip ko, kailangan ko na lang magpakasal para na lang, hindi lang ako matanggal sa trabaho kasi kapag natanggal pa ako ng trabaho, paano pa yung pinagbubuntis ko? Paano pa yung parents ko? Paano ko pa sila masusuportahan? Parang ganun po. Pero inilaban ko po sa pagsasama namin ng ikinasal kami, inilaban ko. Naging mabuting wife naman po ako sa kanya. Alam ko ginampan kahit nga po nagbubuntis ako. Ayun, ako pa rin yung naglalaba. Lahat po ginampanan ko, alam ko sa sarili ko, ginampanan ko ng maayos yung tinatawag na nagampanin ng isang asawa. Pero hindi pa rin po dumating po sa punto na hanggang sa 2 na yung anak namin. Dumating na po ako sa punto na kahit sinasaktan niya ako, tinitiis ko pa rin. Pero dumating ako sa punto na mahilig kasi po ako makinig ng mga ganitong mga radio stations po. May isa akong napakinggan na ano pa ang rason para magstay ka sa isang relasyon kung nagkakasakitan na kayo. Tapos makikita pa ng mga anak na lumalaki silang nakikitang nagsasakitan kayong mag-asawa. Kaya parang dahil po dun, yun po yung rason kung bakit nakipaghiwalay na ako kasi ayaw kong lumaki yung mga anak ko na nakikita nilang nag-aaway kami, baka lumaki po silang violent. Parang violente, ganun po. Then after that po, syempre tumigil ako. Naghahanap ng makakausap, ganun. Meron po akong parang I don't know po kung familiar po kayo sa Team Tara na vlog. Meron po kasi silang fan club sa lugar namin. Doon po, may meet up, nagkakilala kami doon. Nang itong ex ko po na Les po. Nagkainlaban kayo? Yes po. Naramdaman mo ba na itong ex mo na ito, na Les, ay
siya na yung parang gusto mong makasama habang buhay? Sa totoo lang po, kasi nung ikinasal ako sa ex-husband ko, yun lang naman po yung ano ko, masayang pamilya, mabigyan ng isang masayang pamilya yung mga anak ko. Mhm. Doon po yun, dito sa les ko po na ex, doon ko po yun natupad. Mhm. Masaya po kami. Road trip, food trip, pagbibigay ng oras. Siya yung parang kinalakihan ng anak ko. Yung tipong, yung anak kong lalaki sa kanya lumaki. Yung tipong sana yung tatay niya ito yung nagtuturo ng basketball, gumagawa ng ring ng basketball. Siya sana itong naghahatid sundo. Pero yung ex ko, siya po yung gumanap ng lahat. Mhm. Kaso po itong ex ko, parang ang nangyayari po sa aming dalawa, ako po yung nagtatrabaho, siya po yung naiiwan sa bahay Mhm. at naiiwan sa anak ko. Mhm. Hello. Mhm. At bakit kayo naghiwalay nitong partner mo na 'to? Ano po, um, this year lang po. Mhm. Um, Nalaman ko po kasi, lagi na po kasi yan, parang ano, lagi ko siyang nahuhuling may ka-chat. Mhm. Then, yung ano pa, okay lang naman sa akin kung may ka-chat siya. Kung walang mali siya, wag niya lang sanang i-chat delete. Pero lagi niya pong ginagawa, chat delete. Mhm. Tapos sinasabi niya wala namang mali siya. Hanggang sa yung pinakahuling babae na yan, na pinagawa yan namin. Tatlong beses ko na nahuli siya sa isang babae lang na yan. Ngunit yung pinaka last time po na nahuli, siguro yung pamangkin niya naawa na sa akin at isa sa barkada niya naawa sa akin. So sinabi niya na may extra phone na pala ito siya. Alam ko po yung account niya. Mhm. Napapasok ko yung social media account niya. Yung social media account ko, alam niya rin niya. Mhm. So, wala lang sa akin. Talagang tiwalang-tiwala lang naman talaga ako sa kanya. Hindi ko po kasi inisip na magloloko siya kasi nung nagkakilala kami, galing siya sa niloko siya. Mhm. Nag-cheat sa kanya yung ex niya. Sabi ko, hindi ko 'to lolokohin. Hindi ko ipaparanas yung pinaranas ng ex niya. Mhm. Kaya totoo po, naging loyal po ako sa kanya. Mhm. Ah, Gracie, eto bang karelasyon mo na ito o naging karelasyon mo na ito, nagsimula ba kayo ng LDR kayo or nito na lang kayo naging LDR? Nito na lang po kami naging LDR po. Mhm. And palagay mo ba naging factor na naging magkalayo kayo para makagawa siya ng ganong klaseng bagay? Nasa Pinas po ako nung ano, nung nangyari po 'yan. Hmm. Busy po kasi ako sa trabaho, so siyempre siya na po yung, parang hindi ko po talaga iniisip na magagawa niya. Okey na yun yung mga ka-chat niya, malayo naman yun, parang hindi ko na lang po yun iniisip. Pero ito po kasing ano, siya po kasi naghahatid sundo sa anak ko. Dun niya siya minsan tumatambay sa paaralan. Mhm. Kasi ano, kinder pa lang naman, half day pa lang yung klase. Mhm. So dun na siya inaantay niya na hanggang maglabasan. Yung tindera sa labas ng school, naging friend niya. Naging friend ko rin, close kami, minsan lumalabas kami. Hindi ko talaga inaasahan na meron na pala silang relasyon. So, paano mo nalaman na may relasyon sila nung tinderang yun na naging kaibigan niya, na naging kaibigan mo rin? Yun po yun, yung mutual friend rin namin na one of the parent rin ng classmate ng anak ko. Sinabi na sa akin kasi naaawa na daw sila sa akin. Yung may tipong andun lagi sa loob ng tindahan yung ex ko. Mhm. Pagkatapos ano, yung may problema na may nangyari po kasi sa akin diyan sa Pinas. Parang yung nagbago po kasi talaga siya. Pero
tinatanong ko bakit ka nagbago, parang hindi ka nakatulad ng wala, pagod lang daw sa trabaho. Kasi po, gumawa kami ng parang kainan po. May kainan kami. Mhm. So instead na doon po sa malapit sa bahay namin pinatayo, doon po sa side ng family niya, doon po pinatayo sa labas ng bahay ng parents niya. Mhm. Bakit daw So, ganun ang yung ginagawa- desisyon? Bakit naging ganun Po. yung naging desisyon? Bakit Ano- naging ano gano? po? Bakit naging ganun yung desisyon? Sino may kagustuhan nun? Sa side niya o umagri ka ba doon o wala ka na lang nagawa? Mag-agree na lang po kasi yung pesto. Alam na yung fiesta sa kanila. So, parang umagri na po ako. Tumulong pa po ako kung paano ipatayo, paano yung mga strategy, paano yung dapat. Kasi mahilig po talaga ako, kumbaga business-minded po talaga kasi ako. Actually po, before pa po yung business na ito, meron na kaming unang naipatayong business, ngunit natigil rin kasi nga, Korean cook po kasi siya. Mhm. Kaso nga lang po, may problema rin sa ugali niya. Siyempre, sabi ko, i-push mo lang yan kasi magiging successful yan. Kaso nga lang, parang unang buwan, ikalawang buwan pa lang, parang sumusuko na siya. Ine-explain ko sa kanya, ganyan talaga ang business. Sa umpisa, mahirap yan. Sa umpisa, todo kayo diyan hanggang sa magiging success. Nakikita ko sana yung success ng business na yun, kaso lang itinigil niya kasi napapagod daw siya na siya yung nagluluto. Gusto niya daw may iba. Ine-explain ko sa kanya, hindi pa tayo pwedeng kumuha ng cook. Hands-on muna dapat tayo dito. So naisara po yun. So pangalawa na po ito, na doon sa kanila. Ginagawa niya na pong rason na hindi makakauwi sa bahay namin. Kasi gabi na daw natatapos, gabi na daw may customer pa, ganon. Pero yung punto ko naman, kung pamilya yung turing mo sa amin, kami yung pahinga mo. Kung pagod ka, umuwi ka. Kami yung pahinga mo, kami yung sa amin makukuha mo na yung kapahingahan. Para sa akin po, ganun sana. Hindi ko po alam, that time pala, magka-chat na sila nung tendera sa labas ng school. Tsaka until such time na nakuha ko na talaga yung phone. Una, nakikita ko palang itinatanggi niya, sabi niya sa pamangkin niya, hindi daw sa kanya ganyan. Until sa such time na may problema ako, iyak na ako ng iyak, parang siya wala lang pakialam. Ako, ina-anxiety na ako, iyak na ako ng iyak, siya tulog, naghihilig. Until sa naisipan ko lang, buksan ko kaya yung motor niya, baka totoo yung phone. Doon po, nakita ko lahat, yung mga type na ang tawagan nila, asawa ko, ganyan na. Pagkatapos yung dumating na sa punto na, para sa'yo hindi ako magiging busy. Kaya pala busy siya kapag dumating sa akin. Kasi doon pala siya sa kabila busy. Mhm. So binuksan mo yung motor niya, doon nakatago yung Sa may cellphone. upuan yun eh. Sa upuan Yes ba? po. Opo. Tapos nandun yung palitan nila ng mga mensahe. Tapos ngayon napagtanto mo na kaya pagod siya pagdating sa'yo dahil yung enerhiya niya na dapat para sa inyo ng anak mo, napupunta doon sa kanyang Babae. iniirog Mhm. na nandun, tindera sa isang tindahan. Tama? Yes po. Mhm. So, nung nabasa mo yung nandun sa cellphone, kinumpronta mo ba siya? Yes po. Inamin niya po. Actually po ang rason niya sa akin kasi daw parang hindi ko daw nakikita yung mga effort niya. Kasi parang kulang daw lagi yung ginagawa niya kaya nagawa niya daw yun. Ang pinakasakit pa pong linya, nagawa niya daw kasi kampante siya na malaki yung tiwala ko sa kanya. Anong reaction mo dun Yun. sa lahat ng mga sinabi niya? Siyempre po masakit. Nasaktan po.
Pero bakit hindi ko po siya maiwan? Kasi po, una po parang nailayo ko yung sarili ko sa lahat. Wala akong maituturing na super close friend doon sa lugar namin. Parang hindi ko lang siya naging partner, kundi naging best friend ko siya, hingahan sa lahat-lahat. Ngayon, sabi ko, ngayon wala na siya. Wala akong matakbuhan. Kahit ngayon nga, wala na kami. Sinong natatakbuhan ko, siya pa rin. Kahit sarili kong pamilya, nahihirapan akong kontakin. Kahit yung mga tiyuin ko, nahihirapan akong iwanan yung anak ko. Parang kahit wala na po siya, parang siya pa rin yung shoulder to lean on ko. Parang gano'n. May communication pa ba kayo ngayon, Gracie? Yes po. Anong status ninyo ngayon? Nung wala na po kami, sumubok po ako na yung parang mangilala po ng iba. Hindi po para magkaroon ng bagong relasyon, kundi yung parang may makausap, ganun po. Until such time nalaman niya na may pumuporma sa akin. So yung dating lagi kong hinihingi sa kanya na sana hindi tayo nagbago. Parang ngayong malayo na. Kasi bago po ako dumating dito sa Hong Kong, dumaan pa ako ng Manila. Matagal pa po akong nagstay po doon para sa process ko po. Ngayong LDR tayo, parang katulad sana nung bago pa tayo, parang 24 hours yung tawagan. O di kaya kahit hindi 24 hours, Pero yung nangyayari po, malayo na ako. Parang galit pa nga siya na kumontak ako sa kanya. Tapos parang nasasakal daw siya sa akin, ganun. Sige, hinayaan ko lang na masaktan ako ng masaktan hanggang sa parang dumating po ako sa punto ng hilala ako ng iba. Na-divert yung isip ko sa bago kong nakilala. Yung dating hinahanap ko sa kanya, nakita ko yan sa iba. Na parang may someone nagpapahalaga sa akin. Ngayon, nung nalaman niya yon, parang threaten siya, ganun. O tama ba yun na threaten siya? Gustong makipagbalikan sa akin. So ngayon parang ginagawa niya yung lahat para yun, magkabalikan po kami. Mhm. Inamin niya lahat ng kasalanan niya, lahat pati yung other account niya na alam kong ino-open. Ewan ko kung totoo, pero parang instinct na po ng babae. Feeling ko ino-open niya pa rin ito. Ikaw ba naman, wala naman po siyang trabaho pagkatapos hindi man lang maka-chat. Alam niya naman kung anong oras lang ako pwedeng ma-chat, anong oras lang ako available. Hindi siya naghahanap ng time para that time makausap ako or ano. Anong plano mo ngayon, Gracie? Yun po yung hindi ko alam. Kasi po, kung sa mahal ko pa rin po siya. Kasi parang yung pangarap kong pamilya nabuo sa amin. Yun po. Tama ba na baka this time magbago na siya? Baka mali na hindi ko siya pagbigyan? Baka mali yung desisyon na hindi ko siya pagbigyan ng another chance. Ganun. Kasi ngayon po sa totoo lang, kahit gusto kong sanang putulin na lang, pero wala akong choice. Katulad ngayon, may problema po yung anak ko. Saan po ako tumatakbo? Sa kanya. Lalo na po ngayon yung anak ko pong lalaki, 6 years old. I admit po dahil po sa trabaho ko dati sa Pinas, napabayaan ko po siya, parang kulang po sa atensyon. Ngayon, ni pagtawag, hindi ako pwedeng makatawag sa anak ko kasi may alaga akong bata dito. Kapag nakikita niya na yung alaga kong bata, nagsiselos. So parang ang hirap kumuha ng time na makausap yung anak ko
na yun na lalaki. Parang nagre-reveal din, may problema sa paaralan. Sino yung nakatutok? Sino yung nakakausap ng anak ko? Sino yung nagbibigay ng atensyon ngayon? Ang ex ko. Kasi malapit na sa kanila yung anak ko. Halos 4 years na sa pamilya nila minsan umuwi. So, kahit wala na kami, hinihiram niya pa rin yung anak ko. Na pinapayagan ko naman. Kasi hindi rin po kasi kaya ni mama na siya lang yung mag-alaga sa 2 anak ko. Sa edad po na 6 and 7 po, mga makukulit pa ito eh. Si mama po, PWD. Putol po yung paa nito pero naka-artificial leg. Tapos sila lang 3 ni mama ngayon sa bahay. Yung anak kong 2 tsaka si mama. Kasi yung kapatid ko tsaka si papa nasa bukid noon para sa trabaho. So, talagang nahihirapan si mama lalo na ngayon yung anak kong lalaki kailangan ng atensyon academically. Hindi niya masabay na maturuan yung 2. So, itong ex ko, wala akong ibang malapitan kundi ang ex ko. Doon na naman ako lumalapit para matulungan sa pag-tutor, ganon. Kasi sa ngayon humahanap po ako ng tutor pero wala pa akong makita. So, doon na naman ako sa kanya takbo. May birthday yung anak ko nung nakaraan. Wala akong malapitan sa pamilya ni mama na side, sa father side, wala. Si mama hindi kakayanin na siya lang. Sa kanya ulit ako lumalapit. So, parang nakikita ko naman po yung pagbabago niya, yung dating hinahanap ko na oras, binibigay niya na ngayon. Kaya po, tama po ba na, magbibigay ba ako ng another chance or what? Gracie, palagay mo ba itong ex mo kailangan mo sa sandaling ito? Yes po. Wala po kasi ako kasi kahit nakikita ko naman pong sitwasyon ni mama. Mhm. Gustuhin ko man po, pero parang paano yung mga anak ko? Mhm. Yun. May chance ba, Gracie, na makakuha ka ng malayong kamag-anak na pwedeng mag-alaga ng mga anak mo? O meron bang parte sa'yo na nag-iisip ka na kumuha rin ng kasambahay? Yung ganun ba? May mga option ka bang ganun? O tight ang budget? Sa ngayon po, na bago pa lang po ako dito, tight pa po talaga yung budget. Hindi pa po talaga kakayanin. Mhm. So, sa malayong kamag-anak ko naman po, yun po yung parang pinagtatampo ko sa kanila. Kasi nung andyan pa ako sa Pinas, okay yung trabaho ko. Ang dali-dali nila akong malalapitan. Ngayon, naranasan ko po yan na iwanan sa kanila yung 2 kong anak. Pero nababalitaan ko na parang itinataboy nila, parang ganon. Parang sila na laging iniiwan doon sa kanila yung bata. Mhm. Siyempre po, masakit po sa pakiramdam na wala na nga po yung tatay. Parang maramdaman pa nilang itinataboy sila. Mhm. Kaya doon ko po sila iniiwan sa yung ramdam kong open sila, yung tanggap sila. Mhm. Yung pamilya ng ex ko po, parang kapamilya na nila ito rin yung mga anak ko. Mhm. Gracie, naiintindihan namin na nandun ka sa sitwasyon na nagulong-gulo ka. Nandun yung pagmamahal mo, nandun yung kailangan mo tong taong sa buhay mo. At para bang wala ka ng choice dahil sa sitwasyon na meron ka. At kung ano man yung palagay mong makakabuti para sa sitwasyon mo at sa sitwasyon ng buong mag-anak, yun ang piliin mo. Hindi naman kailangan magmadali sa pagdedesisyon na magkabalikan kayo agad ng ex-partner mo.
pwede namang i-delay yung pag-iisip mo kung makikipagbalikan ka. Pero kung pagiging magkaibigan o kung kinakailangan mo pa siya at willing naman siyang gawin yun para sa mga anak mo, Tama. maging bukas ka at maging practical ka na lang muna din na hingin yung tulong niya. Mhm. Total, may pinagsamahan din naman kayo. Tapangan mo na lang, Gracie. Kasi sa pagkakataong ito, bilang isang ina, katapangan mo yung kailangang umibabaw, mangibabaw sa lahat ng nararamdaman mo ngayon. Oo, nandun yung takot, pero kailangan mong gawin yung isang desisyon na kahit alam mong medyo mahirap sa kalooban mo, pero kailangan mong lunukin, tanggapin dahil ito yung mas kinakailangan ng sitwasyon. At naiintindihan namin yun, kung yun man ang pipiliin mo. And I think meron ka naman ng ding sagot, no? Dun sa tanong mo sa amin ano bang gagawin ko? Gusto mo lang sigurong marinig, no? O maibsan yung bigat ng nararamdaman mo. Yes po. May sagot ka na sa tanong mo sa amin? Palagay mo ba kung sabihin namin dito sa programa na to na wag mo nang balikan yan? Palagay mo gagawin mo ba yun? Pwede pong marinig. Pwede mong marinig yun. I mean, pwede ko po bang marinig yung side niyo? Parang Ito naman si Titangelo, nagbigay na ako ng na opinion ko dito eh. Ikaw, Titangelo, anong masasabi mo? Gracie. yes po. Alam naman namin tama si partner. Ang ganda na ng sinabi ni partner sa'yo. At naniniwala ako na may desisyon ka na rin naman. Validation lang naman ang kailangan mo ngayon dito ngayon sa amin. Pero Gracie, hindi rin ako para magpigil ng gusto kong sabihin sa'yo. Alam mo Gracie, kung tingin mong wala ka ng respeto sa sarili mo, gusto mo pa rin ipagpatuloy yung alam mong bagay na nakakasakit na sa puso mo, nakakabigat na sa puso mo, go. Tuloy mo. Kung nakikita mo yung sarili mo na dapat hindi na respetuhin. Hindi naman masama magmahal, Gracie. Hindi naman masama lumaban sa pagmamahal, pero dapat din pinipili din natin yung paglaban natin kung worth it pa ba sa tao na yun. Tatanungin kita, worth it pa bang ipaglaban mo, Gracie? Yes. Yes or no? Yes or no? Hindi na po worth it. Okay. Tingin mo pa ba, nagkakaroon ka pa ba ng respeto sa sarili mo kapag tuwing pinaglalaban mo ito? Meron nga pong nagtanong sa akin, meron ka pa bang apat na to sa'yo? Self-love, Mhm. dignity, Mhm. self-respect. Mhm. Limutan ko yung isa. Basta apat po yun. Ang sagot ko sa kanya, parang hindi ko nga alam kung ano yan. Siguro kasi parang wala na po siguro talaga yun sa akin. And that's Para normal, kasing- ma'am. That's normal, ma'am. Kasi talaga namang ganun eh. Kapag umiibig tayo, minsan nandun tayo sa point ng buhay natin na gusto natin ubusin yung sarili natin. Gusto natin isagad yung sarili natin. Pero ma'am, nandito ka na sa punto na naguguluhan ka na. At hindi rin namin nahayaan dito sa programa namin na pumunta ka pa dun sa pinaka magulong sitwasyon pero hindi mo pa rin alam kung ano yung pipiliin mo. Nandito ka na ngayon, ma'am, sa sitwasyon na pwede ka nang pumili, pwede ka na magdesisyon. At pinagpapaalala muli sa'yo na alam mo rin na hindi naman na worth it. Sadyang nilalaban mo lang. Yes po. Dahil tingin mo baka magbago. Tingin mo baka may mabago. Tingin mo baka magkaroon ng himala. Walang ganun, ma'am. Siguro depende sa intention niya, no? Mhm. Kung paano niya talaga
hahayaan muna itong ex-partner niya na maglingkod dun sa mga anak niya. Kasi sa nakikita ko naman kay Gracie, oo, gusto niya, 'di ba? Sana na bumalik, pero nandun yung parte na ayoko na kasi hindi ko na maramdaman yung respeto para sa sarili ko eh. Pero kung praktikalan lang din yung pinag-uusapan ngayon, no? Na hindi masyadong ma-involve muna yung mga nararamdaman natin ngayon. O sabihin natin na kung meron bang part na magre-reconcile kayo as girlfriends or as magkarelasyon, no? Kung yung parte muna na tingnan natin yung intention ba ng pagtanggap mo ba sa taong to ulit sa buhay ninyo ay dahil sa mga bata para kahit papano makaipon ka ng tamang pera o kaya ng tamang panahon para bumalik ka ng Pilipinas. Hindi ko alam, madami siguro tayong makikitang pwedeng gawing diskarte ni Gracie eh. No? Para maisip niya na hindi niya na kailangan tong ex-partner niya. Kasi minsan nagtatalo din tayo dun sa pangangailangan natin dun sa tao, dun sa pagmamahal natin eh. O dun sa parte naman na may respeto ako para sa sarili ko. Minsan mas matimbang na kailangan kasi natin tong taong to kaya kailangan mag-reconcile kami. Pero yung ganong klaseng purpose o yung intensyon o pag-iisip natin, syempre may hangganan din yung ganon, no? And kung yung iniisip mo magbabago siya, yun eh, parang yun, isang rason yun o part ng intensyon. Sa kabilang banda, meron din naman na magbabago siya. Tatanggapin ko siya kasi magbabago siya, kaya pa namin tong ayusin yung relasyon namin. So, isipin mo maigi, ano ba yung intention mo kung sakali man na papapasukin mo itong taong to sa buhay ninyo? Para babigyan siya ng pagkakataon para magbago? O para talaga kahit papano meron munang parent, Tulong, no, na maging present dun sa buhay ng mga anak mo habang hindi ka pa nakakapagdesisyon o habang inaayos mo pa lahat ng mga dapat mong ayusin ngayong nasa ibang bansa ka? Siguro po sa ngayon, pansamantala po is yung pinakaano ko po muna talaga yung mga anak ko. Kasi po, nasubukan ko na rin po naman po yan na parang, yun nga po, nag-ano po ako ng ibang makakausap. Parang nadidibaliwala ako na rin naman po. Hindi ko na po siya hinahanap, hindi ko na hinahanap yung atensyon. Kaso nga lang wala naman po akong choice ulit dahil yung mga anak ko na naman na nangangailangan. Wala ako naman ibang matawagan, siya lang. Kaya yun, nakakontakt po ako ulit. I think, Pero Gracie, parang kung i-assist ko po yung sarili ko ngayon, parang kaya ko na rin naman sanang wala siya kung hindi lang sana involve yung mga anak ko. Ang laking factor niyan at naiintindihan ka namin, Gracie. Kaya mo kung wala siya Yung mga at bata. wala yung mga bata eh. Kayang-kaya ng isang tao yun. Ang daling magbabay sa isang relasyon kung walang involved na bata. Tama yan. Tama yun. Diba? Bye-bye. Wala akong isipin na iba kundi sarili ko lang. Pero kapag may mga batang involved, nasa malayong lugar ka pa, PWD yung nanay mo, sinubukan mo na humingi ng tulong sa ibang kamag-anak, kumbaga naramdaman mo na hindi welcome yung mga anak mo, kahit sinong magulang, matatakot, 'di ba, na pwesto yung mga anak niya sa bahay na naman ng isang kaanak tapos hindi naman sila tatanggapin ng buo. And proven and tested na yung ex mo at yung pamilya niya, welcome na welcome dun yung mga bata. And kahit sino magulang dyan gusto na lumalaki yung mga bata na Nasa safe na lugar. environment, Yes, tama. na mahal sila ng mga taong nandun sa bahay. At ikaw, helpless ngayon, Gracie, dahil nasa ibang bansa ka. Willing ka bang umuwi ng Pilipinas para talaga makasama mo yung mga anak mo at dito ka na lang magtrabaho? Hindi po eh, kasi sa totoo lang, meron na po akong konting negosyo sana dyan sa Pinas, pero hindi sumasapat, lalo na si Papa nga ngayon senior citizen na pero napipilitan pang magtrabaho. Gusto ko siyang pauwiin para ako na lang bahala sa kanila. Nandito rin po ako sa Hong Kong kasi may pinag-iipunan akong after ng kontrata ko, may patayo yung plano kong business. Alam mo na, So bibilib kami. after lang ng sa'yo. kontrata nito, makakapag na po ako. May isaayos ko na lahat ng plano ko.
Nakikita namin, Gracie, at dama namin dito na business-minded ka. May plano ka, meron kang siguro 3-year plan o 5-year plan. At hindi mo hahayaan talaga na uuwi ka na wala ka. At nakikita ko na may maganda kang vision para sa mga anak mo at para sa pamilya mo. Kaya lang syempre, Yes. ang tao, hindi naman yan kayang mag-isa lang eh, 'di ba? Minsan kailangan din talaga natin na humingi ng tulong sa mga taong alam nating mahal tayo. Tama. So, magulang, mga kapatid, yun, ex-partner, kasi wala ka na ring choice. So, habang inaayos mo yung mga bagay na yan, tiisin mo muna. At hindi again kailangan magmadaling magdesisyon kung ito bang taong to ay papapasukin mo uli sa buhay mo bilang karelasyon mo. Yes. Pwedeng pag-isipan niya ng maraming beses. May gusto ka bang ibigay na mensahe sa kanya? Ano bang tawagan ninyo dati? Ano po? Mamo tawag po sa kanya. Mamu, partner. Mamo! Mamu. Mamo! Mamo! Mamumuhay ng tayong dalawa lang. Mamula-mula ba ang pisngi? Ay. Mamink-mink. Mamink-mink. Oh. Oh, sige na. Bigyan ka ng mensahe kay Mamo. Mamo, thank you for the past 4 years na naging parte ka ng buhay ko. Tsaka naging parte ng paglaki ng mga anak ko. Nakita ko yun. Nakita ko yung pag-aalaga mo. Wag mo sanang isipin na hindi ko yun nakita. Nakikita ko yun. May mga bagay lang talaga na kailangan ko lang ituro sa iyo. Kailangan ko mapagsabihan ikaw. Pero hindi ibig sabihin yun na hindi ko nakita. Gusto ko lang maisaayos yung pamumuhay natin. Yung responsibility mo na naiwan sa bahay. At ako bilang responsibility ko bilang naghahanap buhay. Thank you sa mga araw na sa 4 years na yun na parang tinupad mo yung pamilya, yung buong pamilya na gusto kong ibigay sana sa mga anak ko. Thank you na ikaw yung parang naging tatay nila sa paglaki nila. Sorry kung hindi ko kayang maibigay sa'yo yung gusto mo na maisayos natin. Siguro ba ngayon, kailangan ko munang sarili ko muna. Hindi, sana maintindihan mo. Baka sakali, kapag okay na ako, at alam mo na kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo, hindi ko isasara yung pinto sa atin. Siguro kailangan lang natin ayusin ko yung sarili ko, ayusin ko yung pamumuhay ko. Maybe it takes time. Pero kung tayo talaga, yun lang po. Maraming salamat, Gracie, sa iyong pagbabahagi ng iyong mensahe para kay Mamu at sa iyong pagbabahagi ng iyong top secret. Naway kahit papaano na pagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo at balitaan mo kami kung ano yung susunod na mangyayari sa buhay mo, ha? And we hope and we pray na maging okay ang buong mag-anak, okay? Okay po. Thank you po. Thank you. God bless. Yan po ang ating top secret sharer, Gracie 34 from Hong Kong. Isa na namang top secret sharer ang nagbahagi sa atin ng kanyang sitwasyon. Napakahirap maging isang single mom. Napakahirap na wala kang choice sa buhay kundi magtrabaho sa ibang bansa para may mas malaki kang kita at mas maibigay ang magandang buhay hindi lang para sa mga anak mo kundi para sa pamilya mo, para sa nanay at tatay mo.
ay nakakabilig po yung mga OFW na ganun. Pero sa mga ganung klaseng sitwasyon ng isang OFW, ang panawagan ko lang dyan, yung mga pamilya na naiiwan sa Pilipinas, please tulong po tayo. Tulong tayo sa mga alam nating nagsasakripisyo ng malala sa ibang bansa. Kung alam po natin na nabibigyan tayo ng tulong o kahit di naman yung responsibilidad, nabigyan tayo ng something, yung mga simpleng pag-aalaga lang ng anak niya, yung mga simpleng pagbibigay lang ng atensyon, alaga, doon sa mga naiwan niya sa Pilipinas na alam mong mahalaga doon sa taong ng ibang bansa, ibigay po natin bigay po natin siya ng kusa. Tama. Yun lang. Maging appreciative tayo sa mga OFW nating mga kaanak na walang ibang iniisip kundi tayo kahit hindi na sila. Pero sana maisip din ng mga OFW natin na walang masamang pahalagahan yung sarili. Tama. Kasi kailangan yun eh. You cannot give what you do not have, sabi nga nila. Kung Totoo yun. walang-wala ng laman yung baso mo, kung ubos na ubos ano pang yung maibibigay mo sa iba? So, kailangan filled. Punuin mo muna Oo. yung baso mo. Puno yung baso mo ng pagmamahal, atensyon, kalinga. Para pag nagbigay ka, di ba? Madami. At hindi ka mauubos. Kasi meron kang bala. Galing. Muli mga kabisyo, maraming salamat po at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang Basa Princess, DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by JR. Awitin na hiling, dito lamang sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!